Samantala, nahuli na ang umano'y hitman at drug courier ng napatay na big-time drug lord ng Central Visayas na si Jeffrey Jaguar Diaz sa Cebu City. Nakilala ang sospek na si Joselito Texon, may edad na 36 at dalawang buwan na o dalawang buwan na rin pinagahanap ng mga pulis ayon sa hepe ng Cebu City Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group na si Senior Inspector Narof na tsempohan ng mga pulis si Texon habang ito'y nanonood ng telebisyon sa kanyang bahay sa barangay Basak, San Nicolas. Inaasahan ng mga otoridad na marami silang makukuhang impormasyon mula sa sospek na miyembro umano ng grupo ni Jaguar na napatay sa isang operasyon ng mga pulis sa Las Piñas City noong Hunyo at 17. Nakaharap ni PNP Chief Batod de la Rosa ang umano'y pumalit sa operasyon ng napaslang na drug lord na si alias Jaguar Diaz. Itinanggi ng suspect ang paratang pero alam daw niya kung sino mga pulis ang sakot dito. Nakatutok si Mariza Mali. Mangiyak-iyak ng magmakaawa kay PNP Chief Bato Dela Rosa, si Reynaldo Diaz, alias Jumbo Diaz o James Tan, pinsan at kanang kamayraw na umanoy Cebu drug lord na si Jeffrey Jaguar Diaz. Matatanda din nagsa noon ang libing ni Jaguar sa Cebu. Bakit hindi ka nagsurrender sa akin? Natutuwa ka pala? Ha? ko din ako makaya sa ng para sa nalito ako sa ng si wala ka, wala ka sa akin. wala ko, yung... Tagal mo na nagpasarap sa mundo. ayun takot ka mamatay. Kasama si Jumbo sa drug watch list ng PNP, ayon kay Dela Rosa, ito ang pumalit at nagpatuloy sa mga negosyo ni Jaguar. Itinanggi ito ni Jumbo. Ayon kay General Bato, posibleng maging state witness si Jumbo sa mga kasong isasampas sa mga umunoy drug protector ni na Kerwin Espinosa at Jaguar Diaz. Sabi na Department of Justice, nasa Witness Protection Program na ng ahensya si Jambo. Nakumpis ka kay Jambo ang apat na M16, anim na kalibre 45 baril at mga bala ng maaresto sa kanyang island resort sa Matnog, Surusugon. Matagal na siyang hinahanap dahil sa warrant of arrest sa illegal drug trade at frustrated murder. Aminato naman si De La Rosa, nauubusan na sila ng oras para maaresto o mapasuko ang target na 1.8 million na drug suspects. Kaya personal daw niyang hiniling sa Nuestra Señora de Peña, Francia. Number one wish ko. Hindi ko, hindi ko lang uh, pinag hindi ko lang pinag-iingay pero yun ang talagang uh, ang dasal ko kay uh, Lady of, of Brinia Francia na sana yung aming kampanya, yung ating war on drugs kami mananalo at kami maging successful polong pagdating ng end of the six months. Nakipagkita rin sa La Rosa kay Archdiocese of Caceres Archbishop Rolando Triaterona. Nagpahayag daw ito na suporta sa gyera kontra illegal drugs. Di raw nila napag-usapan ang isyu ng human rights. Dumating ang panahon na nakalaya na sa pagkakulong si Kerwin sa RDC. At si Jaguar naman ay nailipat sa maximum security compound. Gusto sana ni Jaguar na pamabilang siya sa Building 11 dahil sa magandang pribiliyo doon dahil sa naroon nakabilanggo ang mga dating politiko, military at police at hindi Building 13 kung saan nakalugar ang headquarters ng BC45. Noong mga panahon na iyon ay mayroong memorandum ang Office of the Superintendent kung saan walang bilanggo na may lipat sa Building 11 kung walang pasang-ayon mula sa Superintendent. Dahil dito, ay tinulungan ko si Jaguar at napadali ang paglipat niya sa Building 11. Tungkol naman sa negosyo ng Shabo ni Jaguar, ako mismo ang nagpakilala sa kanya kay Peter Ko para makakuha siya ng supply ng Shabo sa mababang halaga. Nagkaroon ako ng magandang pakikisama kay Jaguar habang siya ay nasa Building 11. Sa kanyang negosyo, nagsimula siyang kumuha ng dalawang kilong Shabo mula kay Peter Ko at dalawang kilo mula naman sa ilan pang Chinese at ito ay pinapaikot niya kada 2 weeks. Lahat ng shabu ay galing sa labas ng kulungan. At pagpaproseso ng mga order ay nangyayari naman sa pamagitan ng contacts mula sa loob at labas ng kulungan. Ang alam ko ay walang gumagawa ng shabu sa loob ng NBP. Ngunit lahat ng transaksyon at mga order mula, mula sa mga boss ay galing dito sa loob at pinaparating na lamang sa kanila mga tao sa labas gamit ang cellphone. May isang gabi na nagka-inuman kami, hindi ko maalala ang pizza, tinawagan ni Kirwin si Jaguar at pinaalam dito na gusto niyang magkaroon ng sariling negosyo sa Cebu, sa kanyang lugar sa Alboy Realty. at sa buong Western Visayas. Ito ang dahilan kung bakit nakakaubos at nakapagtransaksyon si Jaguar mula 4 na kilo hanggang makaubos siya ng 8 kilo ng Cebu kada linggo. Simula dito ay lumaki ng lumaki ang negosyo ni Jaguar at Kirwin hanggang umabot sa 50 kilo kada buwan ang kanilang mga transaksyon. Patungkol naman kay Ronnie Dayan at Jaguar, pandang January 2014, sinabihan ko si Jaguar tungkol sa protection money at naging lubos na interesado, interesado si, si Jaguar sa nasabing alok ni Ronnie. Ibinigay ko kay Ronnie ang contact number ni Jaguar at doon na nagsimula ang kanilang ugnayan. May kinuwinto sa akin si Jaguar na police ang ato kontak kusgan kayo duna ka duna ko gipatransfer nga pulis gikan Manila to Region 7 three days lang balhin dayon ang ibig sabihin doon tumawag sa akin si Jaguar pulis kasi ang tawag niya sa akin siya pulis malakas ang kontak mo ang kontak natin may pinapalipat ako tatong araw lang lipat agad Noong February 2014 ay tinawagan ako ni Jaguar. Kung saan inutosan niya ako para alamin ang isang Junel Piderio mula Sambongga del Norte. Ayon pa kay Jaguar, si Junel ay tao ni Roni Dayan na malakas ang market ng shabu sa buong Sambongga del Norte. Makalipas ang dalawang araw, tumawag sa akin si Roni Dayan at sinabi, "Bert, tulungan mo ako." na mabigyan ni Jaguar ang tao ko sa Sambuanga del Norte. Sagot ko naman, okay, walang problema ba eh. Nagtanong ako agad sa mga kasama kong Muslim sa loob ng NBP at nalaman ko na itong si Junil ay isang police chief inspector na may laro din ng shabu at kakopitinsya nila sa pagbibinta nito. At sa katunayan ay kaantansabol ito sa kanilang lugar. Agad ko itong binalita kay Jaguar sa pamagitan ng text message. Makalipas ang isang linggo, nagsimula nang magbigay si Jaguar ng item o shabu kay Junel. Nag-text akin si Jaguar at pinaparecord niya sa akin ang pizza kung matanggap ni Junel ang napadalang item. Mula kay Jaguar, tinix ko si Jaguar at ibinalita, at ibinalita ko sa kanya na natanggap na ni Junel ang item na tatlong kilo Nagpatuloy ang mga transaksyon ni Junel at Jaguar at tumibay din ang ugnayan ni Rooney at Jaguar dahil sa maganda ang remittance ni Junel kay Jaguar. Buko dito, mayroon ding mga transaksyon si Rooney na direktang kausap ni Jaguar ang unang transaksyon nila ay noong February 2014. Ang ilan sa mga transaksyon ni Jaguar at Rooney na aking nalalaman ay dumaan sa BDO Bank Account Numbers 0038. 007055376 00920421288 at 008540049908 Ang kabuuan ay umabot na nagkakahalaga ang mga ito na humigit kumulang 27 milyon at 300,000 piso. Bandang Nobyembre at Disyembre 2014 Tinawagan ako ni Jaguar at tinanong ako, Police, may cash ka ba diha? Sagot ko, 500 lang dong. Nga naman, tanong ko. Ah. Nung sinabi ni Jaguar sa akin na, Police, may cash ka ba? Sinabi niya, ah, Polis, mayroon ka bang cash? Ang sagot ko, 500 lang dong. 500,000. 500, Langdong, nganuman. Tanong ko, yung nganuman, ibig sabihin, bakit bakit? Sabi sabi niya, kailangan ngayon may patiran ako. Sabi ko, ako bahala maghanap ng kulang. Lumapit ako kay Noel Martinez na nagpapautang ng 56 para maubuo ang PHP 1.5 million. Nang makumpleto ko na ang nasabing halaga, tinawagan ko si Jaguar at tinanong ko kung para saan ito. Sabi ni Jaguar, kadali lang. Confirm ko muna kay Bay Maya-maya ay tumawag si Jaguar sa akin at binigyan ako ng instruksyon. Nabalutin ng maayos ang pira na di pansinin. At nahaghanap ako ng kahon ng sapatos, saka ako inilagay ang pira sa loob at ibinalot ko ang kahon ng gift wrapper. Nang may ibalot ko na ng maayos ang pira, ay inutusan ako ni Jaguar na pumunta sa komando at sinabi niya na wala kang binibigyan ng ibang kundi si Sekretary Lima lamang.